Hey guys! Nagkikrape ka rin ba sa nilupak na balinghoy? Kaso wala kang pambayo. Naku mga mamshi, ngayong araw ay makakatikim ka ng nilupak na balinghoy kahit wala kang pambayo at hindi rin sasakit ang braso mo. At ngayong araw nga po ay gagawa tayo ng napakasarap na nilupak at alam nyo ba, mas masarap ito at mas pino po yung pinakang texture ng inyong nilupak na balinghoy. So tara, samahan mo na po akong gumawa ng nilupak na balinghoy. So let's get started! So ngayong araw nga po, ang ating main ingredients ay itong kasaba. So gumamit po ako dito ng 1 kilo ng kasaba. At ito po ay ating pakukuluan hanggang sa maluto yung ating kasaba. So ayan, ito po ay akin ang isasalang sa apoy at hihintayin lamang natin itong kumulo hanggang sa lumambot yung ating kasaba. So ayan, kapag natutusok nyo na po ng tinidor, ay pwede nyo na po yung hanguin. So ayan, then kapag ganito na po, ay alisin natin yung pinakang gitna at ito po ay pwede na natin kadkarin. So kinadkad ko po yan sa ganyan po kalalaking kadkaran. At ayan po, atin po itong kakadkarin hanggang sa matapos natin makadkad lahat yung ating kasaba. So napakadali lang po ng ating proseso sa paggawa ng nilupak na balinghoy kasi hindi nga po natin kakailanganin ng pambayo. So after po nyan, atin po muna itong iseset aside. So ayan, then sa isa pong kawali ay maglalagay po tayo dyan ng around 4 tablespoon na butter. So ito po yung atin lamang tutunawin. Kung wala pong butter ay pwede pong margarine kasi kadalasan naman po sa nilupak ang ginagamit po is margarine. Then nag-add po ako dyan ng 2 cups of coconut milk. Then maglalagay rin po ako dito ng isang malaking lata po ng condensed milk. So ayan lamang po yung ating mga sangkap na gagamitin sa pagluluto or sa paggawa ng ating nilupak na balinghoy. So hindi na po ako naglagay dyan ng asukal kasi para sa akin ay sakto na po yung tamis niya dahil isang latang malaki na po ng condensed milk ang inilagay ko dyan. Pero kung kayo po ay mahilig sa matamis, eh pwede naman po kayo mag-add ng sugar. So ayan, hinintay ko pong kumulo para maluto po yung ating gatanang niyog. Then after po nyan, ay pwede na nating ilagay dito yung ating kinadkad na kasaba. So ayan, ito po yung atin lamang hahaluin mabuti hanggang sa malagyan lahat ng ating pinakang milk mixture itong ating kasaba. So ayan, halaw lamang po ng halo at medyo hihinaan nyo na po dyan ang apoy. So hihintayin nyo pong maging maligat yung inyong kasaba at make sure po na naiga na yung inyong coconut with condensed milk. So ayan, kung makikita nyo po, yan po ay iga na at maligat na po yung pinakang ating balinghoy. So ito po yung ating isasalin sa isang lalagyan at yan po yung pinahirang ko rin po ng butter. So ayan, ito po yung akin lamang ikakalat hanggang sa ma-spread or ma-flatten itong ating nilupak na balinghoy. After po natin ma-flatten itong ating nilupak, ito po ay hahayaan lamang po natin hanggang sa bahagya pong lumamig bago po natin ito lagyan ng kinadkad na keso. Kasi kapag inilagay nyo dyan yung keso ng mainit-init pa, eh baka po matunaw yung inyong keso. So ayan, naglagay na nga po ako ng keso dahil malamig na po yung ating nilupak na kasaba. So ayan. At after po natin malagyan ng keso, pwede nyo na po yung hiwain at nang ma-serve na. Depende na po sa inyo kung gaano kalalaking hiwa ang inyong gagawin dito sa inyong nilupak na kasaba. Diba guys, napakaganda nito at for me ha, mas perfect ito kaysa dun sa binabayo kasi talaga namang pinong-pino yung pinakang texture ng ating nilupak. So ano pang hinihintay mo, bumili ka na rin ng balinghoy at gumawa ka na rin nito dahil kahit wala kang pambayo ay makakatikim ka na ng napakasarap na nilupak na kasaba. So sana nagustuhan mo ang aking recipe ngayong araw. Thank you for watching!